Ba yan? Ano to? Isa, tatlo, lima. Masakap yung kondensado. Ha? Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima. Isa, dalawa, tatlo. Isa, tatlo, lima. Okay? Isa, tatlo, lima. Free shipping yan. Ha? Free shipping. Oo. Walang umuorder pag may bayad naman. Ito charger oh. Ganyan lang. Magkano natin bibenta yan? Baka 100 lang. I'll build your dreams with things you have. Walang casing ano? Walang bubble wrap. Ito yung sa ano, di ba? Ah.